Mula sa matataas na bundok, hanggang sa kasulok-sulukang gubat ultimate dream namin na ma-document ang amazing landscapes. at incredible wildlife dito sa Pilipinas. Ako si Dennis, At ako naman si Celine, kasama ng aming mobile home na si Eli the Camper Van. kikilalanin at susubukan naming tunghayan ang lahat ng magic na meron tayo. Ito ang aming mga adventures. Welcome to Conversations in a Camper Van, a brand new segment dito sa channel namin kung saan i-highlight namin yung mga wildlife, wild places at other happenings na na-feature sa previous episode namin. Kaya naman kung hindi nyo pa napapanood yung previous episode namin, we highly recommend na panoorin nyo yung video na yon dito sa may link sa may description sa baba. Or dito. Or dito? Or Or dito? dito. Dito. Yan. So sa previous episode natin, pumunta kami sa Katunggan Nature Park. So saan nga ba ang Katunggan Nature Park, babe? Ang Katunggan Nature Park ay matatagpuan sa Mindanao, sa probinsya ng Camiguin, bayan ng Mahinog. So ang Katunggan Nature Park ay isang example ng wetlands. Wetlands. Ano nga ba ang wetlands, babe? Ayun. Ang wetlands ay mga areas na flooded with water or saturated in water, either permanently or periodically. So, hindi siya lubog sa tubig tulad ng mga dagat at lakes, hindi siya totally lubog, at hindi rin siya tuyo. Kumbaga, a bit of in the middle. Basta wet siya. Oo, wet na land, ganon. Wet na land. Yeah, actually, sobrang saktong-sakto yung pangalan niya. In terms of biodiversity and ecology, comparable ang wetlands sa mga coral reefs at forests. Kasi maraming naninirahang wildlife sa wetlands. Kaya naman ayun yung napili natin last episode na puntahan, di ba? Oo. Kasi usually, ang alam lang, forest, di ba? Kami talaga ni Dennis, makagubat talaga kami. Pero, yun, gusto din namin yung mga wetlands kasi, underrated na ecosystem. So, yun, madaming nakadepend na species ng animals dito sa wetlands. Doon sa soil niya kasi, ideal siya para magkaroon ng mga organisms na nagsisilbing pagkain ng mga isda, ng mga iba-ibang uri ng animals, at yun nga, ng mga birds. At bukod doon, meron din siyang mga environmental services tulad ng ini-improve niya yung quality ng tubig. Oh. Yun. Tapos, kinokontrol niya din yung pagbaha at pag-erode ng soil. Katulad ng forest at ng coral reefs at ng ating ocean. Ang mga wetlands, nag-store din sila ng carbon sa soil tsaka sa mga plants na nandun sa area. So, instead of releasing the carbon sa atmosphere, ni-store yun ng mga wetlands. So, na-control din niya yung climate conditions. Examples ng mga wetlands ay mudflats, marshes, swamps, at mangrove forests tulad ng Katunggan Nature Park. Oh. Parang gusto ko na lang makinig lang dito. So, ako ang representative ng mga normal na manonood natin. Wala masyadong alam tungkol sa biodiversity. Okay, sige. Sige. Ayun. So, yun yung setting ng ating last episode natin. So, kami ni Dennis, may ginagamit kaming terms, yung wildlife and wild places. Ang common na ginagamit, landscapes, pero we prefer wild places. For this, ang featured wild place natin ay ang Katunggan Park dito sa Camiguin. Yes, which is isang mangrove forest na isang uri ng wetland. So, sa paghahanap ng lugar na pwede natin ma-document, napakadali nung Katunggan Park. Kasi nga, kahit hindi pa natin alam kung ano yung mga animals na nandun, dahil siya ay isang wetland, dun pa lang, sa pangalan na yon na Mangrove Park and Wetlands, parang nagka-idea na tayo agad kung ano yung pwede natin ma-document doon na sure tayo na meron tayong ma-document doon, no? Yes, Kaya yun yung napili natin. So yun nga, dahil alam natin na merong mga wildlife na nakatira sa mga ganong uri ng habitat, meron tayong mga na-document. Siyempre, bias tayo sa birds. Yung mga na-document natin, mga birds. Yun. Yung una, isa sa mga napicturean natin dun sa Katunggan Park ay, I'm not sure kung common to sa lahat ng places pero isang dove ang napicturean natin, ang spotted dove. yes. Yan. So, yung spotted dove,
common siya kahit sa urban places, common tong dove na to. Akala natin, isang uri lang ng dove yung meron tayo sa Pilipinas, yun yung kalapate. Pero hindi. Actually, dati, akala namin lahat ng malalaking ibon, kalapate lang. Or manok. Yun. Pero, yung sinasabi nating kalapate, maraming uri yan. Tapos, isa sa mga pinaka-common, itong spotted dove. Naka-confuse siya sa isa pang dove. Marami kasi tayong uri ng dove dito sa Philippines. So, na-mistake siya for the Philippine collared dove. Kasi pareho silang merong band dito sa batok nila. Mapapansin nyo to dito sa picture. Pero, ang pagkakaiba, yung spotted dove, yung band niya sa batok, ay spots. May mga spots. Pero yung Philippine collared dove, meron din siyang band sa leeg. Pero, yung itsura ng band niya, parang scales. Tapos pagka sinabi sa Tagalog na tukmo o bato-bato, usually, 2 doves yung tinutukoy dyan. It's either yung zebra dove or itong spotted dove. Natatandaan ko pa noon, kaya natin nahanap tong spotted dove na to. Kasi dun sa huni niya, no? Naka-perch lang siya dun sa may tangkay. Tapos, galing ah. Oo. Parang may tinatawag siya. So, ayun. Next na wildlife na na-document natin nung araw na yon ay pied triller. Pied triller. So, yung pied triller, isa siya sa mga ibon na tinatawag na ibong pare. Kasi yung itsura niya parang garments ng pare, black and white, di ba? So, kaya yung term na pied, hindi siya pizza pie. So, ang ibig sabihin nun, 2 or more colored. So, multicolored. Pero in the case of birds, pag sinabing pied, pag may pied sa pangalan yung birds, it's usually a black and white feathered na bird. So, example nga, itong pied triller, tsaka yung spark bird ko na Kimpy. Tinatawag kasi pinangalan namin Kimpy yung spark bird ko nung sa dati naming tinitirhan na isang Philippine pied fantail. Yun yung isa pang nating na-picture sa Katunggan. So, okay. Kaya pala pied, ibig sabihin bicolored. Bicolored siya. Oo, black and white. Black and white yung fantail sa yung no? Oo. Usually, pag sa birds, pag sinabing pied, black and white. Yun, yung Philippine pied fantail, naging spark bird ko siya kasi nakita ko siyang sobrang aggressive sa isang pusa. As in, inaatake niya. Tapos I found out later on na ganun yung behavior nila pag may nests. Pag may nest na malapit. So, that's a defensive behavior. Kaya fantail, kasi yung buntot nila. Parang fan. Fan, Ito yung isang picture nung nagsimula pa lang akong mag-bird. Ayan, pakitang-kita yung fan. Pagka-fan ng tail. Yung local names niya, Maria Capra, tsaka Bangkiod. Kung bakit Maria Capra, hindi ako sure. Kayo, baka alam niyo yung kwento kung bakit Maria Capra. Pero yung Bangkiod, ibig sabihin nun kasi parang pinapay-pay-pay niya yung buntot niya. Parang nagtitwerk, gano'n. So, ang Bangkiod ay Cebuana term. Pero yung pag ganon-ganon ng buntot nila, ano ba, parang courtship ba yan? Hindi, Or, part ng behavior nila. Parang panakot nila rin? Hindi, part lang talaga siya ng behavior na... Kasi may mga ganong ibon, di ba? Parang nagsumasayaw talaga siya. Oo, pinaflap nila yung mga feathers nila pinapakita. Siguro, pwedeng pang-balance or... Yun. So yun, kung may additional information pa kayo, comment down below para sa community natin. Yes. Para sa mga hindi pa rin nakakalam or onti pa lang din yun na alam nila, yan, mababasa nila sa comment section. Another addition pa pala sa Philippine pied fantail, dito lang matatagpuan sa Pilipinas yung mga Philippine pied fantails. Para sa next na wildlife na document natin, ito, grabe to. Favorite ko to last episode. Napaka-cute. Ang cute kasi, no? Napaka-cute nitong mga ibon na to. Ang white-breasted wood swallow. Grabe. Na-identify na to ni Dennis eh. So, yung mga white-breasted wood swallows, they're known for that behavior, yung nagsisiksikan, parang nagkakadal. Yan. Para bang nasa jeep sila. Oo. Parang, uy, kasya pa doon 11. Tapos pagsisiksikan nila yung sarili nila. Ganon. They travel in flocks, minsan up to 100. Common din sila sa populated areas. Madalas naming makita ni Denny sa mga kable ng kuryente. Kable ng kuryente. Yan. Ilan sa local names ng white-breasted wood swallow ay gik-gik. Akala namin dahil
siksikan. Oo. Pero hindi, that's because of the sound they produce. Minsan sa behavior or sa tunog na ginagawa, yun yung pinapangalan sa mga ibon. Then, yung last na na-document natin na wildlife sa Katungan Nature Park ay yung Whimbrel. whimbrel or Eurasian whimbrels. Yan. So, yung mga Eurasian whimbrel, common water bird visitors dito sa Philippines. So, hindi sila resident. Nanggagaling sila sa ibang lugar. Tapos, bumibisita lang sila dito sa Pilipinas. Lagi silang makikita sa mga wetlands. Kaya, pag meron kayong napuntahang mangrove forest or swamps or marshes, look out for whimbrels. Ayun din ang nagiging dahilan kung bakit sobrang importante ng mga wetlands dito sa atin, no? Kasi parang ayun yung nagiging pit stop ng mga ibon na galing sa ibang bansa. Yes, tama. Tama yung sabi ni Dennis. Yung mga wetlands nagiging pahingahan nila. Doon sila nagre-replenish, doon sila nagpapalakas ulit para sa pabalik na travel. Minsan doon sila nagbe-breed. Yun. So, nakakalungkot lang na isipin pagka may isang known wetlands tas biglang tatayuan ng kung ano-ano or biglang masisira, di ba? Tama. Kaya isipin mo na lang ikaw yung ibon, tas naasahan mo dun sa part na yan may wetland. Pero pagod ka na, pagdating mo dun, biglang wala, di ba? Na-reclaim na. So, ang mangyayari, lilipad ulit sila na pwedeng maging dahilan ng pagkamatay nila, di ba? Yes. Kasi, yun nga, dahil expected mo na may pit stop ka doon, yung energy na kinonserve mo, hanggang dun lang sa biyahe na yun, di ba? Tama. So, paano pag wala? Yeah, big threat talaga yung reclamations, yung development sa mga wetlands. Yan, akala natin, dahil hindi kasing charismatic ng dagat tsaka ng gubat yung mga wetlands kasi Maputik lang, maburak. no? Ayun pala, napakalaki ng tulong nun dito sa biodiversity. Yun nga, di lang sa biodiversity, sa mga tao din. Kasi nga, pwede silang Pamprotekta. sa flood, sa storm surges, sa soil erosion. Tapos, pwede rin silang mag-protect ng fish stocks. Kasi doon nagbe-breed sa mangrove forest. Minsan doon nagbe-breed yung mga isda. Doon sila mahanap ng pagkain. So, napakalaga talaga ng mga wetlands. So, underrated yan. Marshes, wetlands. Yes. Additional info sa whimbrels. Yung Tagalog name nila, balangkawitan. Root word, kawit. Dahil dun sa beak nila. Sa beak nila, di ba? Distinctive yung yung curved beak nila. So, yung beak na yun, ginagamit nila for looking for food. Gaya ng maliliit na crustaceans, mga crabs, tsaka worms. So, dinudot-dot nila yun sa mud. Pareho nga ba ito nung nakita natin sa Tanza? Ay, hindi. Yung sa Tanza, mas mahaba yung beak nun. Yun yung mga curlews naman. So, sana makapicture tayo nun later on. Kasi yun talaga, mas mahaba yung So, beak. pwede namin ipakita sa inyo ito, sample ng paggamit ng isang ibon ng napakahabang beak nila. Ayan, no? Ito. Ayan. Grabe. Ito, curlew to. Sa Tanza to. Sa Napotas. Yun, so I think that rounds up yung mga wildlife na nakita natin sa wild place na Katungan Nature Park. So, grabe, no? Napakaliit lang ng Katungan Nature Park pero napakaraming wildlife na dumidepende dito sa area na to. Paano pa kaya yung mga malalaking wetlands natin, di ba? Tama. Grabe. Tsaka, ayun, ito lang yung mga napicturean namin. May mga nakita pa kaming hindi namin napicturean. Oo. Tapos, syempre, mga maliliit pa na organisms, di ba? Tama. Isa pa din, pwede rin pasyalan yung mga wetlands katulad nga ng Katungan Nature Park. Yung pag napasyal kayo sa mga wetlands, keep your eyes peeled kasi maraming wildlife yung nandyan. Hindi lang basta sa sunset. Ayun, merong wildlife dyan. Kadalasan, hindi natin napapansin pero pagka once na binigyan natin ng attention, ayun, sobrang amazing pala nila. Kailangan mo lang maging aware na, may mga nakatira dito. Tama. So, that's it for the pilot episode of our conversations In a camper van. Yan. Sana may natutunan at nag-enjoy kayo dito sa episode na to. Kasi, yun din talaga yung goal namin kung ba't namin to ginagawa. Gusto namin i-mainstream yung Philippine biodiversity at syempre, yung conservation ng mga lugar at ng mga sari-buhay. Fun fact. Naisip lang namin tong segment at ilang oras bago namin ginagawa to. At mamaya, sana ma-upload na namin agad. So yun, kaya expect nyo na i-improve pa namin itong segment na to. So yun, maraming salamat sa panonood. I hope na may natutunan
Hala, nag-brown out. Di ba? Sabi sa inyo. Ayan. Ganyan talaga eh. First episode eh. Sobrang dami pa nating room for improvement. Pero ang mahalaga, at least na ipasa namin sa inyo yung impormasyon na gusto namin ipahatid. So maraming salamat sa panonood. Kung may mga gusto pa kayong i-add, mga information na gusto nyong malaman, may mga tanong pa kayo, comment down below at brown out na naman. Yun, at susubukan naming sagutin yan for next time. So, see you in our next episode. Bye! Bye! Yun na, brown out na ulit.